May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Backgammon Secret File ng ating kabisyo na si Vince. Si Vince na merong girlfriend na hindi gustong nakikinig siya sa programa ko. Oo, kasi nga, iniisip ng girlfriend, bastos daw ako. Sino ba kasi talaga nagsabing bastos ako? Eh di ba ang bastos nakahubad? Tsaka, yung bastos di ba, sumasagot, sumasabat, gano'n. Eh, hindi naman ako ganon. Nagkukwento lang naman ako ng mga pinapadala ninyo. Pero buti na lang, sinampulan ni Vince ang kanyang girlfriend at in-apply ang mga natutunan niya sa SPG Secret File. Sabi ko nga sa inyo, this is a program wherein you are so safe to share your own thoughts, comments, o kaya naman ang iyong pinagdaraanan. At malay mo, makatulong yung ibang mga kabisyo nating nakikinig tungkol sa problemang meron ka. So, yun yung ibinibigay natin sa mga kabisyo natin out there. So, ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Doc Yorje. Hi Vince, kayo ba ni Linda yung dating may-ari ng kumpanyang WWE, yung sa wrestling? Ano yun? WWE na na SmackDown o Raw? Si Linda, di ba yun yung ni Eddie Guerrero? Naging girlfriend o naging asawa? Naging girlfriend lang, pero hindi sila nagkatuluyan, no? RIP kay Eddie Guerrero. Isa sa mga pinaka-favorite ko na, na wrestler in the past. As in, yung parang, ano yun, yung inaalog niya yung, niya, yung chest niya, yung ganong klaseng moves niya. Shoutout sa lahat ng mga nakaabot kay Eddie Guerrero. Viva la raza! Grabe, ang tatanda na natin, guys. Sa mga hindi pa nag-aasawa dyan na nakaabot kay Eddie Guerrero, eto na ang senyales para mag-asawa na kayo bukas. Ay, nako. Ayan. Anyway, mabuti naman nahimas at nahimasmasan mo ang partner mo. Ngayon, fan na rin siya ng programa ni DJ Rocky. Basta maging responsable lang tayo sa pagkonsumo ng content sa lahat ng uri ng media. Mapa social media, traditional media, gaya ng radyo. At iba pa. At agree din ako na hindi bastos si DJ Rocky. Hindi siya perfect, pero hindi siya bastos. Trabaho lang. Uy, thank you Doc Yorje. Pinagtatanggol mo ko. Shout out sa listeners natin sa podcast ng RSF sa Spotify. Finalist pala ang programa mo. Congrats. Congrats to us. Thank you so much, Doc Yorje. Ang laki kayang bahagi ni Doc Yorje sa Rocky's Secret Files 2.0 nung pagkabina ko. Alam niyo kung bakit? Kasi siya na yung sa kanya na napasa yung corona ng pagsakit ng ulo.
Syempre may mga sender tayo na, alam mo yun, hindi naman talaga nila na ibibigay ng buo, ng maayos yung kanilang mga secret file. Pero through the help of Doc Yorje, diba, siya na nag-aayos at nag-edit nung mismong mga materyales natin na pinapadala ninyo, by the way. And by the way, hindi ko naman ina-out ang tunay ninyong pangalan kapag binibigay ko yung ibang mga copies kay Doc Yorje. Kaya laking bahagi nito ni Doc Yorje sa success ng programa na Rocky's Secret Files. Kasi siya na talaga yung sumasakit yung ulo, lalo na kapag JJ yung sender. Diba? Anyway, hello din kay James Lloyd Tolentino na nanonood, nakikinig from San Mateo, Isabela. Akala ko Rizal lang yun. Meron pala sa Isabela. When Manong! Anyway, ito pa sabi ni Darwin Russell. Sa mga gustong pumasok, ay, iba pala yung nabasa ko, seminaryo pala yung pag-uusapan. At Vince, alam kong hindi yan gawain ni DJ Rocky. Ang mga damoves with Linda. Baka si Brian Mariano ang nagturo sa'yo. At ito namang si Linda, ayaw pa ng SPG segment. Pero gustong gawin yung mga galawang Hokage. Talaga naman, ang mga pa-inosente, kunwari, may harot ding taglay na itinatago. Ay, oo. Yung sinasabi nilang nasa loob ang kulo. At least dito, hindi na natin tinatago. Charot, tuwitarot. Ito naman sabi ni Louie. Hi, DJ Rocky. Shout out po dito sa Bukawi, Bulacan. At para kay Sender, naloko ako. Nagalit ang jowa mo. Nagsiselos dahil nakikinig lang siguro kay DJ Rocky. Actually ngayon, buti na lang supportive na si ate girl kay Kuya Vince. At nakikinig na sila palagi ng SPG Secret File. Wala naman dapat talagang ikaselos dahil nagbabasa. Ayan, iba po yung nagbabasa sa nababasa. Ayan, tagabasa lang po ng kwento si DJ Rocky. Kaya nga siya tinawag na Basa Princess. Ayan. Marami pa tayong natututunan sa mga kwento ng bawat nagsusulat sa programa. Nakaka-relax din makinig ng radyo. Salamat, DJ Rocky. Ito pa sabi ni Igop Moto Vlog. Good evening, DJ Rocky. Medyo matagal din akong nahimlay. Ay, buti na lang nabuhay ka, resurrected ka. Nanganak kasi si Mrs. Oy, congrats natin! Congrats! Healthy baby girl naman. Oy, congrats Anyway, message ko, totoo naman na sobrang nakakatuwa at sobrang nakakapanabik ang Friday episodes. Yung tipong habang nasa biyahe ka, talagang matatawa ka o tuwang-tuwa ka. Ang mga maiel ay talagang tinitigasan ng pangakakatawa. Well, yun lamang, effective talaga yung Rexidol Forte. Last Monday, nakaget over ako sa fatigue ko. Effective siya. Oy! Syempre, anagang Unilab yan. Oo. Salamat Rexidol Forte. At least may pampasko din ako ngayon. Oh! Anyway, ito pa sabi ni Angel Calata. Sabi niya dito, share ko lang yung SPG Secret File core ko. Taray, may core pala ang Secret File. Gawan nyo nga ng core ang Secret File. Naalala ko nung nasa hapon pa ang time slot ng programa mo. May isang episode na SPG Secret File na kung saan binasa mo ang SPG Secret File tungkol sa mabahong amoy na kumalat sa school niya. At habang ini-ere mo yun, na-curious ako nung una, tas biglang parang akong sa kakatawa nun. Buti naman at finally nagustuhan na ni Linda yung mga SPG Secret File na ini-ere mo every Friday. Kaya maging consistent ka SPG Secret File sender with sa pakikinig every Friday night and stay strong sa inyo. Salamat Angel Calata, sa dami ng episodes, dun talaga sa may ebak ka natawa. Actually, kung may babalikan ako SPG Secret File tungkol sa tae, ito yung tinapon niya sa bintana, yung tae niya, kasi nandun siya sa bahay ng jowa niya yata yun. Yung parang nagpapagood shot siya, tapos parang hindi
hindi maano yung... Kababuyan naman. basta baboy talaga yun. Anyway, ito pa sabi ni Robert Jason Terao. May ganun minsan na sa una aayawan mo pero sa huli magugustuhan mo. Ako nagustuhan ko agad ang SF at SPG-SF nung hapon pa ang time slot mo. Pampatanggal ng sakit ng ulo ang SPG-SF dahil sa mga kakulitan at kakwelahan ng mga episodes. Pampatanggal ng stress ang show na to. Yung sa Facebook page na peke, hindi ko talaga pinapansin yun dahil alam kong hindi mo gawain yun, DJ Rocky. Oh, thank you, Robert Jason Terao. Wait lang, mamaya natin pakinggan tong SPG voice message ni Brian Mariano. Mamaya, natin yan, medyo idulo natin yan. Suspense muna tayo, ha? Ito sabi ni Charles Sancho, as per my observation, hindi naman tungkol sa Chukchak Chenes ang lahat ng episodes tuwing Friday. Meron ding kwentong banyo, hygiene, at kung ano mang karumihan. Kababuyan. Actually, puro karumihan. Totoo naman kababuyan, diba? Basta pasok sa Friday. Yung iba naman dyan, ayaw ng tsuktsakan pero gusto ng CR fun. Charot with Harot. Ano yung CR fun? Ano yun? Parang car fun ba yun? Yun ba tawag to? Nagkataon lang na nasa banyo. Comfort run? Mas maganda kasi pag sa CR. Mas maganda sa CR na ano? Basta yun eh. Pag nagsi-cellphone sa CR? Cellphone fun? Ewan ko sa inyo, hindi nyo ako sinasagot at tama. Gusto ko nga malaman kung ano ibig sabihin ng CR fun. Up and down. Yung ginawa nila angkol. Yung ginawa nila angkol na prank ba yun? Oo. Ay, panoorin nyo yun. Yung FGM natin na prank. Yung FGM papunta ng FHM. Anyway, hi kay Angel Parker. Mabuhay ka. O, ito na. Pakinggan na natin ang voice message ni Brian Mariano. Take it away. Masasabi ko kay Vince, ayos yan. Tama lang na explain mo kay Linda para may idea kayo sa paligayan at basihan kayo sa programa ni DJ Rocky. Tuloy nyo na sa pakikinig nyo para mas uminit ang loving-loving nyo ni Linda at para magkaroon pa kayo ng idea sa kwento at na kay DJ Rocky. Well, ako, naging expert sa SPG dahil sa'yo, DJ Rocky. Hoy! Ako pa! Nakikinig ka rin na sa'yo. Sa akin, nagbibigay ng kasiyahan sa akin pag nakikinig ako sa'yo, lalo na pag Friday. At hindi ako magsasawa sa pakikinig sa'yo. Yun lang, DJ Rocky, at salamat sa lahat ng banding natin, mga Team Rocketeers. Yun lang, magandang gabi sa'yo, DJ Rocky. Mahusay na yun. Salamat Brian Mariano. Pakiramdam ko dun sa sinabi niyang mensahe sa akin, parang feeling ko tuloy bukas mawawala na ako sa mundong to. Masyado naman salamat talaga para, para talagang, parang pa-eulogy na yun Thank you so much Anyway, eto, si D. Ayun, si Kuya. Ito, kuya to ng kaklase ko at kaibigan ko nung high school na si Dandy. Sabi niya dito, every time na sinusundo ako, si Ate Des ba to? Wait lang sandali lang. Check ko nga muna. Iba na kasi yung pangalan Ayan, yan. Si ate nga to, si Ate Desto. Ayan. Every time sinusundo ako ni Habi from work, yung programa mo lang ang pinakikinggan namin kasi super aliw. Oh, thank you pa. Ngayon naman, tanungin natin tong mga kabisyo natin na nandito sa loob ng booth tungkol sa kanilang mga insights sa nangyari kay Vince, no? At saka sa kanyang girlfriend na si Linda. Unahin muna natin si Aris Jordan Santos. Pasok! Yun. Nakakaingit lang. Nainggit pala.
Kasi ano eh, may paglamas eh. Na-miss mo na ba? Medyo. Umamin bigla. 12 years na, 12 years. Tigang na. Taray talaga. Tubigan mo kasi, para hindi naman matuyo. Hindi, ano lang. Ayun, tuyong-tuyo naman pala talaga ang ulo, di ba? Hindi na nga tinutubuan ng buhok. Wala na tumutubong halaman. Hindi, masarap naman makinig ng SPG kay DJ Rocky. Nakakaaliw talaga. Hindi ko kayo binayaran, ha? Yeah. Thank you, Aris Jordan Santos, sa naman tayo, sa kabilang member ng Alden and Friends. Kuya Mark, pasok. My name is Mark. Tari, my name is Mark. Pinakilala na nga kita eh. Hindi, masabi ko lang din, natutuhan niya yung pagiging hindi niya pa alam, natutunan niya. Kumbaga na-break yung pagiging inosente niya. Oo. Magkakaroon ko naman talaga ng karunungan dahil sa pakikinig sa programang ito. Marami ko talaga matututunan, lalo na sa Basa Princess. Kasi yung mga hindi lang bastusan, hindi lang yung may inspire ka rin sa mga So bastos ako? Kaya nung 2001, napapakinggan na ito eh. Thank you Thank you. Ang paikisama mo. Thank you Kuya Mark. Next naman tayo, Kuya Arbs, pasok. Ako, parehas din ako ni Aris, naiinggit din ako eh. Ilan taon na ba, Kuya Arbs? 10 years din eh. 10 years na rin, dumikada na. Pero tinutubuan ka. Hindi naman natutuyo. Namumuti naman. Kanya nauubo sa akin. Yung ulo mo namumuti naman, pero hindi naman tuyong-tuyo. Ayan, okay. Anong insights? Sa akin, masarap talagang makinig ng Secret File kasi minsan pag ka sa buhay, nalulungkot ka, ganyan, may pinagdaraanan ka. Pinagdaraanan ka, mapapakinggan mo, syempre, matatawa ka na lang. Minsan may mga gandang istorya na nakakatawa. Hindi naman lahat bastos eh. Yung iba baboy lang talaga. Thank you Kuya Arbs, thank you. Mapunta naman tayo kay Prof, 'di ba? Mark Joseph Guerrero. Let's go. So insights ko so marami natutunan sa SPG Secret File, So di naman siya totally na yung iniisip nila na yung dun sa Secret File sender na bastos do si DJ Rocky, So hindi naman. So isang araw nga lang yung schedule niya ng ganun, So hindi naman masyadong bastos. Konti lang. Salamat sa testimonial, ha. Isa akong buhay na saksi. Hindi, pero 'di ba, lahat naman tayo siguro naranasan yung feeling na na-judge tayo just because of certain episode or of certain parang word na sinabi natin. For example, Nadine Lustre, na-judge na siya based on a certain platform, diba, na pinromote niya on social media, Yes, 'di ba? Sino pa ba? Merong isang artista din, 'di ba? Or sabihin natin Bini, minok yung mga taong nagsasabi sa kanila na parang, sikat na kayo masyado, wala kayo ng ulo ninyo. So, nagjabawoki sila sa airport. Alam mo yung ganon? So, parang, okay, lahat ng mga tao laging may sasabihin talaga tungkol sa iyo. And I think ang importante dyan is that okay na, sige, kung yung reputasyon mo hindi pantay-pantay sa mata ng mga tao, pero yung karakter na meron ka, yun yung pagyamanin mo. Yes po. Actually kasi yun yung tinatawag na sa dami ng ginawa mong mabuti, may isa ka lang na maling magawa, yun na yung makikita sa'yo. Yun ang mangingibabaw sa'yo. Yun ang magmamarka sa'yo. Yun yung magmamarka sa ibang tao tungkol sa'yo. Yan ang nakakalungkot sa ating mga Pinoy, Oo. Kaya I think ang pinaka talaga magandang gawin, ano na lang, wag na lang tayong tumulong sa mga tao. Zarat. may ganun din talaga para maisip mo na wag na lang yung alam mo yung wag ka na lang gumalaw. Kasi minsan makikita yung sa tingin mong tama sa iyo,
sa ibang tao is mali pala. O kaya naman, pwede mo kasing dalhin yung taong nandja-judge dun sa mga gawain mong parang feeling niya mali. Dun sa nakikita mo o mas naiintindihan mong parang purpose nung ginagawa mo o kinahuhumalingan mo. Kasi yun eh. Kumbaga yung partner mo hindi gusto yung ginagawa mo, yung pinapanood mo, kinukonsume mo content, pero ikaw parang gustong-gusto mo yun, may natututunan ka. So parang dalhin mo siya doon sa pagkakataon na yun para magkaintindihan kayo at mag-bonding kayo, 'di ba? Ang saya kaya. Anyway, this is SPG Secret File. Overtime na kami. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!